Bayan makita kan Facebook ha. Diri ko lain ni, kana na ako lain ni. Tahu. Kanta tayo lang ng kuhan compilation. Buinas-buinasan. Pasal kita kada dua. Ano? Ang laki mo. Ay, kami mag-suso ka. Kanan kon liwat, DSWD. Hay lang kami di. Hi. Compilation lang. Ilawan nga di. Paragano ka? Paragano ka na. Na ako halakin ito sira na kung tapos ikakadtukod parte. Man kita raw dito. Bisita. Happy birthday, Lolo! Ayaw na pag pinasaway. Nadara na lakit ko. Parait mga bisita. Lagas ka na baya. Mada ka na buot. Ayaw na paglinak sa kung gabi. Ay may da COVID. Tapos ayaw na paghinubog. Ngan pagbolanghin manok. Happy birthday! Wish you golden. Tawagin daw. Pare ko number kan mo Marian. Ay ko na pagbuli ka pero napapogi. Okay. Sabi na ko nga di ano ni nylon cable tie. Ay paki-check anay kung ano. Kung may lisbot or waray kung normal na yan cable tie. Normal la. Kagawan, check ihap. Yes sir. Tumang kagawan. Kagawan ang sinisir nga. This is a cable tie. Cable tie, legit. Okay. So para masabtang nga legit, ipapahigot ko takdo ang atam. Ito fix na yan eh. Oo. Ayaw ni pagkuta. Sugaran ko para ayaw ni dire sugara para singon nga dire talaga na Di na babalik doon. Oh, di ba? Sige to, okay, sige. Yan na huuta. Patay ka magic na. Okay na, pinakahuot na gold, okay? Kita pare. Kita. So yan na. Titestingan ko pagtakas. Okay, pero waray pa natatabo, may magic na nga natatabo. Okay, nag-iiba na color kaya waray na dugo nga naagi. Okay, Huot man. so itatry ko, nahuot, okay? Siyempre, kailangan nakatakot ang kamot. Okay? So, pasensya lang kung medyo maiha kay 3 days ko pala naging pa-practice. Yeah. Bisus kasi nga na. 3 days ko pala naging pa-practice. So, medyo maiiha ko ini. Medyo maiiha ako. Okay? Video. So, if in case na di ako makatakas, nakaandam na kita nga dihing cutter. If in case di ako makatakas, may cutter kita nga nakaandam. Huot doon ito na tudlo. Itkibot tayo la. Iabot na kayo. Itkibot tayo la. Okay? So, pasensya lang kung medyo maiha. Ay, sigurang tala. Ngan, medyo limitado akong pagkakang kaya medyo ginuuhaw na ako. Ginuuhaw. Limitado lang. Inuuhaw man. Makure kasi makatakas. Gusto ka talaga ni kakure, uuhawong ka. Okay? Hawak pa ito pare. Uuhawong ka. So, alam dito ako mas. Okay, mga suka din na sitwasyon din, babalas ako mga suka din na sitwasyon. Okay. So, pasensya na. Diri ko talaga kaya makatakas. Next. Sunod na lang, itatry ko pagtakas. Ang cutter na lang, ikaw na lang, ang cutter. Nahadlok ka, good kay Bayan. Ikaw na lang ang cutter. Ika-cutter na hindi ka nakaka-skip. Di ko man kaya. Okay, ito pasensya. Diri ko kaya tumakas. Okay. Ano sa wala niya mata? Kaya wala lang pag giniras na pinulaw na lang ako ngayon. Amo lagi hap. Sayang, wala na kami makakatumpon niyan. Oo, sige na.
Pag inata kayo. Ay naman nagpalit. Oo, konline eh. Mga konline nga nakaniba ka mo. Nakikirig ta ba? Oo. Si engineer nga grupo. Oo, di rinig. Ano siya, ano kailan niya siya? Iya kan interview ba? Sa ano, nag-rin training pa yan. Rams, pagsag na yung pag-iyak. Kaya mo, bibigay ko na rin iya. Ano, may, wala ka na luwa. Kaya na lang. Kapag akong apol ka na tumaran niya. Ha? Kapag akong apol sa mga apol na doon niya. Oo, si Bakos bakit? Ayaw ko na. Likot ko. Wala mo ang kaloro. Kasi ka no. Ang sigataan. Busy may istorya.